Okay. So, ito yung ating mic input. Naglagay tayo ng jack, mono jack. Then, ang input ng ating source ng music is dito sa mic 3 and 4. So, hindi ko ginamit yung Bluetooth dito, kundi naglagay ako ng external Bluetooth para makontrol ko yung high, mid, at saka low niya. At the same time, magagamit ko rin yung auxiliary. Kasi pag hindi nyo ginamit yung auxiliary, or I mean, kasi pagka ginamit nyo yung Bluetooth dito, then ginamit nyo yung auxiliary, hindi siya gagana guys. So dapat dito manggagaling ang inyong input sa either mic 3, 4, 1, 2, 3, or 4. Okay? So ulitin ko, gagana lang yung auxiliary pag ginamit nyo yung 1, 2, 3, 4 na mic input na source ninyo. Either mic, either ang input ng music ninyo, dito manggagaling. Okay? So ito yung aking left and right na mono jack. Okay? So nilagyan ko ng dalawa, left and right. Then yung output natin, XLR, papunta sa RCA natin. Then yung ating subwoofer, ginamitan ko ng auxiliary. Ayan. So papunta siya sa wire natin. Okay? So ginamitan ko ng adapter para sa RCA. Wire to RCA siya. So auxiliary yung ginamit natin. Nag-split left and right para sa subwoofer natin. Okay, so yung ating ito left and right na input sa Bluetooth is ito yun guys. Yan. Bluetooth natin to. Okay. Ito yung external Bluetooth natin. So diyan manggagaling yung music natin. Hindi ko ginamit yung Bluetooth nito kasi hindi ko magagamit yung auxiliary out nito para sa subwoofer natin. Alright. Okay. So ito guys, ang ginamit ko dito is stereo. Yan, sa auxiliary. Left and right. In-split natin dito guys. Okay. Yan. Then, ito, XLR natin. Ito, left and right. Mula sa Bluetooth, pinasok ko dito sa 3 and 4. Then, yung ating mic input. Okay. So, maganda kasi pag dito guys, nanggagaling yung 3 and 4, yung ating source ng sound, malalaro nyo yung sounds dito. Nagkakaroon siya ng effect. Okay. Magkakaroon siya ng parang surround effect. So, mas magandang dating. Kaysa dito guys na Bluetooth, na fixed na ang inyong effects or wala siyang effects. Kumbaga magagaling lang ang volume ninyo dito sa MP3. Ito guys, yan. MP3 to. Okay? So ito lang yung control nyo. Wala na kayong control dito pagka sa Bluetooth na ito ang ginamit nyo. Okay? Mas maigi, dito kayo magagaling ng source ng input nyo para makontrol ninyong effects. At ma-maximize nyo yung gamit ng inyong mixer. Okay? Ayan. So yun naman po guys. Okay, sample music. Bass lang, bass. So, instrumental. So, yun ang ibig sabihin, magagaling dito yung source ninyo, guys. Okay? Hindi affected yung subwoofer. So, subwoofer, auxiliary nyo kukontrolin. So, auxiliary. Yan. And then, yung main aux para sa subwoofer. Yan. Babawasan natin. O, nawala. Yan. So, bass yun, guys. Okay. Tagatak mo na para
she doesn't know about you. How can I tell her about you? Oh, girl, please tell me what to do. And everything seems right whenever I'm with